Ang mga lokal na pamahalaan na direktang tumutugon sa mga pangangailangan ng kanilang mamamayan ngayong pandemya ay may access para sa tinatawag na Government Support Fund Financial Assistance to Local Government Unit. Higit 13.5 billion pesos ito na economic stimulus program para sa mga lokal na pamahalaan sa bansa. Sa ilalim ng Local Budget Circular Number 131, ang aplikasyon ay dadaan sa Department of Budget and Management o DBM. At sa utos ni DILG Secretary Eduardo Año, walang middleman o third party na mangungumisyon para sa approval nito, na sa kanya umanong natatanggap na impormasyon ay may tila fixer na naman magitan. Sinigundahan ni DILG Pampanga Director Mirvi Fabia ang panawagan ng kalihim sa 19 na munisipalidad sa Pampanga. Dahil ang diskarte ng mga swindler, basang-basa na rin umano dito sa probinsya. Para nagsasabi na tulungan namin kayong makuha itong mga projects na to, yung kami middleman. Pero hindi totoo yun kasi sa department sa amin lang talaga dumadaan kasi yan. Hindi nawawala yan eh. Wala pa umanong natatanggap ang DILG Pampanga sa reklamo sa mga fixers. Samantala, ayon kay DILG Pampanga Director Fabia, 2 munisipyo ng Pampanga ang hindi pa nakapag-submit at 17 na LGU ang for approval na. Kasama din sa mga lehitimong benepisyaryo ng LGSF FALGU funds ay ang provincial government ng Pampanga. Actually, may 2 ata ako munisipyo na hindi sila nakapag-submit. Pero ipinapahabol ko ngayong araw na ito kung maihabol nila. Kasi 17 lang yung nakita ko na munisipyo natin. But kasama actually yung provincial government sa pinag-avail namin dyan . Ang naturang economic stimulus program ng DILG para sa mga lokal na pamahalaan ay may menu na maaari umano itong financial aid, pangkabuhayan o proyektong may kaugnayan sa pagbangon ng munisipalidad buhat sa naging epekto ng pandemya sa mga local community sa bansa. Paulo G. Santos, CLTV News.